Ay mga panahon na pinakameuri na ko yung kuya ko tawray ng oray dari kinam doon tayo kayo na ko narakongora ari titam ni dinanon titani nga. Okay mga yun na berita nam costas ari pun rongorongon mi ang titay na ni tenis ari pun nayari timen na tempo petara meni tirwata awari sa pun rokoroin kay ni makoro de metenua astu narakara kayo pun titangira ay ribuaka. Imay na swagi na kon data narakara kayo ay tangirian si ko kamo to kiran de wikarena ko. Nto kiran de wikarena ko aw asan ro kon te pota kin dai nongora ayata ini kipe nei tenis mesos awari asan na tayo pa nang tawro ini kipe nei tenis nta kapong te wikay sos na kon te kapong te wikare mo ina. Nti tayo na pa ayo ay eta ko sos pa na piriakin na pitakin na tickets pa yang wana pa iri na nako pisi te wikin na pa ayo. Roron ni tenis ni kawayan naron na ito ka nawa erita yo anokes hapen na pensan de kera yan te kipe are si te puro kipe ya meni tenis eta mes nang de tangkan ni arakaraki. Yapon bibini ni yeri tenis sinanun nanaru imuin nanarita ke meni ito kan titarepon hari yapon kami ewi nanu yan yang waro ni katam ni yan roko ye yohan pisi me paya ke angko pa anarang ini po na ko yai narun jakain tamara ke ari pupus oto amyang me pe kararik imuin nan ho ya ke tayo ni tenis pang yapon mesuna ko na pe ne karokwa ya kauta ki pang ya pakana ko tawano. Tenis oh yera ko pon mesuna ko Tenis. Ay, yera. Sakali betu. Ko mesune. An ka parade bure, may bukin na yapakan ako tabano ko suy men ka Amerike ko. Yari mami to na pera na mesu. Ay, yo sana me tera mo kana ni. Baka yay dim na yes ka buru hari ko na yete di men gibe. O yay ne be dim na yes be niya. O te kari yes ko rara me te beneka. Ay, ani be. Yana ko si ka to kari tan ngarusu. O ngayon yari mo am ni kosi na ko ikanam, nakopon kakabaya ko bako ang ansa. Ya, ay katari nga rosiras. Ya po may rawang kay. Yang ako tara po na di kayo pananora mo titay. Kaya kiya. Kaya itira na yung wa. Ay paisira titay. Uyo, giyaw miss ko kay kiya. O ngayon po na kiya. Isway niya kan tara po ang sus. Puntung rai rong na, neng nanuruan na norieta. Ay sirang kahit yan mo yari rong na tiya kakari se. To nang kori mo na ko ina bari mieta ko pa yakakan sapay. Yo haron tarbon niya kaya kagekad. Sarawatan jumra Ito minang gusto na kumanda maragi pa. Nakamang kataya yung mina. Kanya pun ben orang miss ko ay nataya pa itabiyakin na. Mami, kaya rara parang ayaw ko sa namin katawraw. Nabandang muring at yakoy me kakatawrawagin na rin ka nagyararuan ako may ang kami. Yori na su, aripon na naroon te meway. Yan ang mga pundo ko dito yari, mga punsing ko iyay. May yatay yapake am kanganga, pakwasa na panipuniki kinarum, gisim mo ni mena ko, gikuna kong kwanday day japike. Pangayan na ma'am, ang giki, iwari di kiri kong kayo pantay payay kaway. Sa mga kiya kinabi na kong mena ko na nun, tayakan diri kiki. Mga yewan na ro pa sa tabi ni kaan, may kakuran na ron mira ki. Pangayan na siw, nakururing at Tenis, para ko nang pundaruan ako mga ira. Kung napunda kinapamamaning at teka ni Pei kisesa ang susuang ko. O ya ka nga mo ang kan na rin may kami pisi. Watay mami, kasan siya at may rasine sa kiriri ng kay kiki. Wataw pas ko na rent o yay na be punditom de campus. May kan na sinakakaya ang arapas na rent kaya sinatom. Nego, naku naururing ang kan ne, para ipon nakira pataray kan ne, ni kunahan tawa mo inikawayim kito ni karikariko kaya tanikawayim may pay karariki. Napon na rapupusin ako im, pakunapon na kinapakunakirong sos.
Kanaro na pa tangiria pa kam nasuku iponi romin to wana tiaus o karautea kana koina paane pon suanga ki miroura. Me sinapon meruro na pe mangayang kanero ko ikai pa sinapon kamatuara teka pa ke te pe kam nakaroy kiki e na urua na ro na mi kape o oni mekina ki miroura. Aki ana kanganga sos o urua kina pa ye kai pon me rom ko nei tenis. Nakavana ko o uringa teka ai kai. Mami, siya ko nani gorote makuri ane pa yata ye ina urua kina no mi yai. O ina rikina. Yagi boro ini ato ina kaitau me ato ai sos. Iswai maga yon dapat tahu. Onda ni meki nai pa iya ko nan kapakain kami. Yata ane tenis. Matara-taran sos iro kanga yerun chome terang ni mewis ondang intangiria pena irira kinanona. Chome terang ni kakayun o to wana ri kakamegu na ainuri ane pemangkai ponchenu anu kuku ayo sina pemangkai kam kape. Kanga iya kirang ni pasiro mani ro mena kanga awari akura-kura tetangira ni pepe rom. Wakantua minta memari. Siya ni mami era ko kangan ni. Ibon mana-mana inurape nori akan niya me. Tapon niya kanuan te pong yata na ko. Ibon nakatagi kanuan te tayo tuwan me. Me kampon na kanuan na rame ro. Baya ko na korate pa ituwan ya kam naun kinano kawa kiyay. Ke? Osos? Pon niya inabeangan. En na ko na ni ko tayo pa. Yung anto kiyan wana re kam nori akan. Pon siya na ukanganga ay irira inasiw. Yang wakin matarakin na rum na kuntaya ikanaro ko. Pako ka nga yay me ekan nanuan romane. Giskarigi ko, o punti po yaw e kurane niya imetara, o stangiri pa ini kape na ikata mero ay bukim. Yagi tangiri apan nanuro ko ni maugu kito antuara, kito andari kinasiw irum romane na kuntay ay kanaro ko. Yataan ni mami. O tayo mani nga pa naman nga matangira kimi ya monto kura-kura. Napun kakati metaw kami rere ni kape ni papun nga ya kapayaw. O nga ya kurang dara pa nasiw. O ito ko pa yato kimo ikaya na meruro na ronay, metaraya. Ko pun kasako, ako mga pun karawaro ni kakauringi pe ka kuryay nururingi imani manangam. Yapon wagi kanuan jepong ngarete mo ni pongan ni karoko aki apa yapong me ipon na kinapetiro kon tarapon sos na kon ni tinis imuin nun nante ngay nari. Yapon sa kung nakakanta ni nga ni tinis, to ni kataya ni mga kakarikyari kisos na nataripon, may pun na ginapetiro konde kay Rona, ang kaya pun siri nga nataripon. Iurua kinanon titainay na iyo, o yarang inikakainanon na nikanikawara sos, pano ang uray Rona pahay tira ayarik, mayaki ka ni mga kapupuray pahay. O esto kung tatani nga, ntawaro na, ang kaya pun sa kaya napay tirimwa, kaya tiripira kentay na ko. Sanora kanuan te pong arimuina, ari ay takawapong. Tiruata, bukan melungu sige. May punjera ko sin karaya. Naigo, yusin tangan hati may iris kapruang ko na nua, may tangan ay matipin na ondangan na diso katuta na. Ayaw yang kami ay kangkangira na pati tanganan ni Nay. Naigo, o kaya rin pun kawang ko na suwari, pari ay pun sita pong inari kita pun na pong inari kita, o kaya rin tikin na penangin na nariri PC. Nayo ka na narangin kan kakam na, may iya pun kau sumakay ni karaya payangan mus, o yatawroy ka na na imay na. Pagunan. Ari na pun rang ngururing ang kanya kanan. O tirari ito rin sinano ko ari, kaya po no sinibugwang may. Agyang ko iba tumoyran, may yakaburo na papayangan na kisis kanuan ta kontinan dan nari. O irang doiri ni pangkay ta katuri-turi sinano ko peso ay intay doy tiri nga. Irang pesi ito ko kan chay yay ki. Pagunan. Ngaya ka nga yarang yang o yan na papa, inanang tuwan niya waray ari. Penang diyan kadya kausin na bayangan na yapon turo roing gin ni perong. Ano pun taraya? Ngay pun sita kain kato kana pen nagi ausin na. O kana tayo na nga pakakaraw na. Ya pun ranga kiri ko na ni popo kindi ko ka ba anang do tuwa iyo ni meti ay. Isan, yoriyang ko ibaritutan ay mitutan na o yung mga samaw sinakanayay sinano ko. Inanggang nga na bang ko yung makuri doon mari. Nagwagin ko yung makautan doon mari ba yung ang tauroy na paimayin ako na ni makuri. Ya panuburo tira ni buwi masakay na pa ni karoy ang tipas. Pangaya, ayasan ni kausa meri. Yan akong tiba-tiba. Haus maka kay. Ano rin kami niya naran tipuaro ka. Pakukakiyang ko tibogi aro kang kipakantayin ko ano. Hasikuan na irari kina haus. Ya, tisaki yung kami didi yayo. At ipaya po ko nanon diyon naro kay kikay. Na ako na iya pariyasan di nga awari kaki ka na irarikin titangya ni karaw. Ya, min mamaning ano yan, nay. Paburi. Ipesaro mkime ako nanwari ko. Isaro kam tibo kaki ako yakin na perarikin si haus. Kung ano ko? Yaka tayang kay. Ayaki mina ke.
Neiko, yang ane yenne. Okian ako mga kauta Denise pa yapupusiya na mengi. O nga ya kay diriko ya pa yung nepe na ya mengi main ting tahay. Yagi pa na kita mengi pa si Tauta na. O kaya po mo si Romy Denise ko si Maka ke. 야, 지가 가미가 나온 것이 마가. 내가 마미. Hanin to man gugay ganun kawari. ngaya. 야, 와라 뭐. 야, 본 기별하게 내변 기게 우리가 액수하면 걔들 비바 또 원해 난 가인다는 와긴 가나 쓰려고 기게. 맨날 이런 비례긴 난 가이버리 미에 나 기르게 하는 거 아픈 거 나랑 가뻔 빠인간. Pangayang ko Orang doiro ya ko biriakin nang kai. Payongan ne de nang ino age ne beta pin na miyang ni ngapong. 방아야네. 나랑 뭐 또 나이네. 마미, 저라고 보는 무슨 거로야? Okay, ako sige. Kaya kiti bay koroya pa ikasa ta kay ngapong. Men na kumubuka tari mari ni yakin na mengi. Pari mo yaki pepe na mengi. Ako sa, ako ay rin na pemangaya. Pakam na kay ngapong. 마미 바보니 행가이 답이야 양아오빠. 나 비례기나 답이야 이부기 너 permits 인데 이래매. 야이 만anga 도민 와누마 배분 배러 이누기 되나 너 앞에서 야기. 엉아머니 벤노. 왔다 군에 배배나 기 배배냐 나 맹이 어가 예리고 얘나 맹이 야랑 있어기. Akiao, ebon tata ko nanon na nakaisa kina yenne ki. O ni kasako, poko videya, ako mga marakinebe. Kanami yarin takapati, arika kinta pora ariyay matana. Mebon kasay roin kami ki, panana ko nung mapuputera, panani kira ni menetera ni bue. 예스기라이. 벤노. 예배냐 맹이. 아나고 뭐 가라도 보기 배임에도 또 보가 이사가 로이 그니 배임. 바르미 고 너랑 가나 와 말하기 와 배라 배임게. 맨 나고 나가서 와라가 보기 마이. 지 뭐래 얘기 멘타나. 오 ngayayo. Nangkau kia man noria pa ibon tira na kay ngapong. Ay ibon tira mara kay ngapong ilo ni mami. Ya, titanganan ni me. Ay kangkangira na be. Mami, yawan ang darabagi. Kutanang ate me yay. Yan ang kangkang. Yata ko ba nga kiri kita yung kanakin na favorite food ayo. Mami yo, poningke raya number 1 ki. Napunang burita ka na. Tenlo, ang kabagsigo basta ng tohan. Insan roy ni tenis ni kay ngapong. Oyo akira na ru niyang wa katawrawan na nakon kaway na arena na ko ye. Ano mora? Sayang daw ta na kayo hindi sos me na nulita na. Isuimin kantar po niya inabetulta na. Sila ya tangia jo amete eh. Ina nga kyotan de pa ye. Risuangan ko na nwa. Kaya kaun na be na montahin no kira tiyaus. Is, kantar po niya mo pa yung na takawa. Iya, yang nakagaya ka telepon ng text. Sus, kusabihin kaya ka telepon na kuwas, tira ang kayeri. Ang kabara ko puli bugin ko na no, me, ito ko pun dia ino tayay, me ngaya ko pun na kinabe. Isire ita kinako yung panang di mo, ni pila kinaw permits, bugin tirere. Ipun kami ako telepon, me ako kay ko, ni pun tokin na no. Nang pasing kay payasa. Sapo. Mura, untuk kuro taberin jome jay. Ya kaya kau telepon na ko ina. O ya taya nang manang. O ya biya ko na be telepon. Siya gini be kan kaya kana telepon be na norak. Hangin ta kan ina tangki. Kaya. Hello, sos. Antay ya ko pa ko naman nga singkoy. Siya nga ito sinabi ni kanuni rom. Ay te ponge po wa yo angki. Ay tira ta kanunun. Kaisa. Mere kurang kan sabay ya kurang di mo una bet. Ni karawang pimit po ni rom. Siya ko tanang ngay kan pandang buswas. Nga iya tani ngay ko yapon kasta ko roy. Teta ka. Chakya. Anura. Yes, siya nga na bera telepon jo. Kanga ko oray. Denise, ko tawroy. Nora kanto ka mirong deti, bayasan ka tawroy ya. Pokong ano ko na pennoki. Ngaya niya, tau berang pundo ko naman ay sos pe. Ya bireki na be na pai. Ayin ke, ngaya sigiroy, baka makakain na iri. Tobon to wana tiya bay muina aya ko asto ware sos nanaka awari awa yang kain to kanako ni piria kini ya bay.
Aran kaya bukan jalain ya. Iwara ipiraki na pitakin daw tiket na konte pong eh. O ya kiriri kaya nga na pare tiki beta kapong eh. Ya pun rang keke. Si tepo ya rang nga giraw. Ya, naroon na yagi rin kani kipem da kapong eh. Iya, ngayan. Ko meaw pare kurang manang awak kaya tataray. Ya, yang naroon na wong game dia kagin no me dia ko katayen ka puta wai na koina. Ngai, ira nga ta tiri yo iri giro ya ukaro. Ya rang ngai ko yang mo ya banda konani korot te bai ya ka kukurei. Wanda kata fwa kita kati yanya kana kwa kapeo yera mo ta kameme na konto usu. Te mo ngai kan tete naroon na ane sos pa ya kukurei yai. Nang kana iya kay rarang. Anggo. Siya ko na mana nga pa nakarikit terapi akawan na kuro na nun miyo may yak mana nga pa na kon kansiro ki busy kiki. Kurang ngui raroy. Nang kaya ba kang kaya ba nga gigayri ko na ko ni miyangin ko? Nano na tiyayin ki, ako rin kay kapakaki. Taraya, kesa norang pangangan na ni. O yak itangger men ko kya ki. Taraya sos, nga nakota ko pa yayo akakira iro may sinang unun na peo. Ayer, kurang nguruan na pera kape. Kung kunan garawan, ay bunda kinakunan kare ya miyang wani kotak. Yan na po ang nibuburang kangangan kana ko katayan ipilin ako mayro. Pay kangang kay. Nakakataparang kinsi akin dete ni kaway akin na ani. Po na ikayo ko taratara, imuin ka metapayam muro. Ano na, yan na po ko na hanap na nakirig na nom na ko napahit na piyo. Ay po ko ni ko, ngaya kesaki. Ya tau ta karak ya akin na ani nang ngorak yay. Ipun doy rin ki ya pun beki na upay pun iro. Kapenetay. Away po na niya na pero ya. Ni karokwa, ayapon ro ni kawaya arian na ko yay. Ireke ya permits, awa mga wayando kinaki hati kapiroro imerenaya. Inikira kinitenis ni mo yung ana. O duwari suwas, iya kisiku, may mga ririn ako na peyo na naka. O ni tenis, ya karawraw naman ang anak ko na naus. Mami. Mom. Ang kau ka man na daro tayo. Denise, kuwaki. Iwara manangami. Ay nga, sos, yakirwo. Yang yok. So sa yok na kon may nga na piya katabi. Yate na ngina pa yasa. Enge, awa nga yan na may din ako. Esa de pero ko biriyakin na. Yang yasa. Itaw ba yake tabi yung gani yay. Pangayan ni, itawi de pong. Ako sa ni pero nga iro yan pa yaki ko na wasi may ni manangam. Amtay ni peki ni iro yan pa imangkay. Ayan ni mami to. Yaka mawiyo niya wag yasin o to ya pero nga inape. Yan na ususkes ki. Ipon ibe na kanuan tipong nga ninaki anarita ki suwas na kon tenis, imuin na ko nari. Awa kia pa ang tipong kanyari imuin na ari ipon tekatinipong. Awa yang waya na karon ni tenis pa, anang dia ni karawa ya maragin katikiroy. Na kon te tayri ki hani, ang kaya nang kipenasiya na kon te ngapong. Niko, irang kakawak pa sinakatikirawan na sirang kaya ng kipen ng apong. Timuan niya sirona na ko sinanikun na pere, may kakawak katikirawan na ni manangan. Mebon nane, si bondia ni karawa ramaragin ni katikiroy bukina. Oto ay naantayin ka na rairwa. Animitiya na pamisinari, unumani au naini, ay kapun kain dari kita ikay. Paya kakawak kaya teka ni kakatikiroy kara, parang ni maka. Pariyang, ngayon to saan ko nupupayin ka ito tsewa tebuina, payong nga niyamuan tayo na ben na ko brokin na rakuka. O ngayon ko nori ko, penang na konsuang amiyawa, patoy ng kabusiran na ko nipupay. May tirwata ay tirawa po niyang wayang kay warang mo punta bedabe. Pasiyang wara maragin ni katikiroy na konti tayriki. Meto ko na ko ni kapeya unumani me unainin na rakyang payo ki, o misinar pari kinape para irua. Mani, to ko kabusira basta yang wana ko rin nipupay, paong nga na pen na ko brokin na rakuka imahin tepong. O kayo ko awa. Isigroy pa ibon tawro ay mas tapos na wala be. Akita ka nga pay. Yang po ni kanina ko nagapeya karan do kira pa. Payapos tiro ko na pentayri kinira takatayri ki. O nga yang kwe, en narebe kaya hindi po ni katawroway, paso nga ni mananga. Ari rin ako ni tirwata makain na pa nari ni miyawan ni kaya istuway bukin na yapopay. Ningiri tinisi yapon si kumetamena away tari nari ni pendong tiyaws. Wari yapon ni karoy tapiya ni katawrawa yaku kay main titawano. Ano po ni karoy di kitapiya akitapiwa. Kita yapon ni kantawano ayaro kung kanti tari po niyakin ni tinis. Hello. Tenis, ko tabi-tabi pong eh. Sos, kosparita kiki. Imawang kay may natabi-tabi tayri ki parang karoy yamaran katikiroy au karo. O ngayon, sigiroy. Meron rin ganyan ako sa nanay ko ikan. Sinakatawan ng jaw sigay peso ngay mamipan na ako sa nanay ko. Kasi nakatikirawan naman ang... Eyang, o yaki meme. Putira ko ng meme yung ki. Akita ka meme. Nakatawuray ko pa yaro ko nanay ko ikan. To, titiran na wari kimangkay. O ngayon, sigiroy sa boy kay.
Ya na imangana ko nebe ako na anaus din sos. Anganya nang kakapyang aro ya kay na yaus. Daddy, ay sa de guga na yakarikya kanam. Iroi pa ya pun kan nu kisinam me yeta ni ngaya pa ya mara kina pe mangayang kana yuki. Ay yanki. Daddy na ro ko sos pa na iria ba. Ngaya sinamara kina be na yaus me anakaro ba. Anakatikiro ne manangaw na konti ngapong. Iskiroi na siu mana nga me ogi man tia wa au ko tuanga na pe sos pa ya mangaira ra kata idiki na konti ta idiki. Ngaya daddy ya swanga me. Ko tatara be no uri kimbe be nakiri be awa. Na kota na pitim ki. O ngaya ko ta na pe na pirim pa ya ta taraya me kai. Ibunda kimeni mwinani oyero te wari sos nanaka o menumona ni tenis o nakairia na konna yausi peso. Aponde ki yata ni meroro te utani na nunu pusia ni karwa ya ro ko ni mwengan sos o men din na kontiaus. Ya kamen tauroi te taipora na maraki na nunna yeru na maraki na kanaya ay kahapon rang ni kangkang menupuwa kanape. Sos kamaro ko ki ang perime ipasaway na pen taipora mero mani mane manang. Namay dilis pa ko kurata kata karir ko. Ma'am, yang adet. Aniya na kumimito sa katauroy na pero ko asawaki na pe. Aniya bundok. Kamaro ke, yore ba yawakin na be may kai. Tinis, sa tayo pa ko nakipa na konti nga po. Ay rang kakawag, pasinakatikirawa na be manangam. Pariyain ko yung kai, kwari-kiriki na be may arausu. Pariya nakape na sirang ko. Ngayon sinakatikirawa manangam na konti nga po. O sinabubusi ko, ako na wayan ibubuogi may nasira. O nakakaw na. Kaya po nang waririgit na nun nasirayo. Hana po na upupusin ako im. Pako nakakaw na. O kakariket, tirita kaya roy rin, himera nami. Yek ko na noon nagkakakataway. Mayang kanaya po nakaw na, on nagkukurin te pe nori ay metana. Awan ng kanya karika, kakarika unna. Nigo, itete. Isway ro kam tayo tete. Aunque sos, kubrin ka to katakin na nuwa, ari roman. Perang karika, takami nga po ka, anong amete meron. Kano ko bisigo, ako na po nang kukurin tayo na. Ewar, iya ka na meroro ori giromi, imanya sinamarak. Ton na kanakuyo, tiya katapewan ako ni Tinis si man manangana. Tinis, kanaro na po ko kwarimuan na sirayo. Awa bubusi, ako narangkawa kinaroyo ni Mekinam, petangiro ko na sira. Tawai, si Bunsway menora, kakinayo may maina. Ayang kain kwe, tiya ni etangiria. Awan di takapepe na ko im. Poko na pundiay nung tiya kay ron tawai. Paan ay pun kataniya akim nebe, iman niya kwa pundi giroy pa po na kuntahay ka na ro. Tikiroy depe manangam, o kiyakinam dayday, patan kaputara kampan ang kami, na kuntahay ka na ro. Ewar, yairigya ka na meroro. Tiyan mo bay, yafang kakaitaw mo na ko imiyan ako rosto, si bukin na mi ko, o korawakin tiyan maraki bukiw. Kangakya kanta rin nga yakam na kunan korawayo, may kamaitaw bukin korawan niya. Ari ya taya pa ane kampon karaw ya nabe bukin kotan tangilakin na simiya sos. Kaya mi meroro ay kakamasan ka diniyo ay ibon benen no ane karawan niya moy roay. Kampesin dara ba bukin pa ni katen. Ewar, yairigya ka na meroro. Gwe sos. Yang daddy, patayapon meroro manigi singay mangay. Imuin na yakatawan no wan, ay mga punso ko tautan na rin kinitinis sila rin sos. Ni memeroro ibukin manangana na konti nga pong. Tinis, ya kangaro rang kanibisi. Siriyan kain rin saraus ke. Siriya inaki sos. Sinakawakino ni mekinera. Ipuniro uro nkarini na no yara karopa. Yawangan nikakukuri aramerin penin naratay. O may kangaro ra. Taraya sos. Siswaya ta arora pasika nga. Meto ay rogom takapong. Asa mga pun meroroakin narora kikiki. O nga yaskiroy. Uri nga tayo rin po nagkakakay mau eh. Yung mo tayo roa me. Mesos, taranda na hindi mo ano pinakuntiya. Uspira ng putin mo. Ngayon, sana ko pa ikapaw. Ay kay mangogin. Nikakiwam katayrik. Tawad siya ano ni pakantay. Aki apa yan ikira kinitinis, hawarya po nuwakin kay takatawroy imayin ti tayrik yari. Nkiya tayrik yawaro ko yairua, o menuwakit yamara kinikatikirawan manangan ti tinay niya yu, mairouia na uso. Hapa katiyakan diri yaway tiyakan nikakapaya, kinikakatikiroy mairouia yairua, nikarokat yu kintipotaki. Yaki mesuni tirwatan ti tayrik yan, pahebihan tara yan apayin kapyan nasina kina wasi imayin manangan, nikarokwaki apaya po no wan takarangay na, o yakauta kinitinis. Denise, Denise, hanteira ke, bako nakasarong bayangay na.
Ewa yako takasini pa tao tabuina, pa yon na kupon tau roi mainya sinamanang anak kupon digi. Ya, yang ngai na nebe. Ngai me, mami. Ang hausus case. Awa kana yesan ka tau roi ampai ni kapene. Me ang hampia ke are wariri ki, are ko kake yam ticket me ang passport. Ay kana yon na tayo purahane. Igane. Tiruata, an kawaya ko kami, taray roya na pa iniyen, ay kaya na wasi. Hapen ni karige pe ni makuri kain de usuwe. On saya roi mai ne ya kai ngapung. Awa hapen na ben ka tau roi an to kan pe de truck. Hari asa ni kapua ipuken kapakakin na yate inday niya yo. Ida mo sa ka tau roi rang kadin nungora kanwan tiro kon de meren wani kipe ari pondik. Kam na meron de ngapong ngay. Na koy mi basin sa kaya na tau roi to kara Fiji Airways na konen DPC. Kamabusiya ke pakamakataw roi mi pa ipukin tuway on waki na kon titapon tutuwa. Good morning, ladies and gentlemen. May I have your attention, please? All passengers traveling by Fiji Airways flight ST86 Tarawatunendi are requested to get their baggage checked and proceed towards the check-in counter. Denise, an karuay am suitcase. Awan na ako kasi ni. Payong ani para piyam. Ako ko mga kawarira ikay in the truck. Miyawa tiruata, ira na simihan na kuntitabon kasi ni. Aw Denise uring ang bag, ani waririk. Ibugin ng passport, may am ticket. Yes ay kay. Kangana ko nanora. Ay doon niya sinamananga. Miyawa. Ay me bugi ana pa ina simayon ako ikikay. Eso ay rosos ke. Daddy nga na ako soso ko swanga peta ni ngai ra kimi. Mami awanti sana ko. Ya. Nito kari amaranga de vera sus case. Ya, ay de bakalay. Ya, kaya ko si Romy ni mananga. Awan din na ko mempa yay kay. Basta tatani nga isinano ko. Ngaya kam dara pa. Yoni Denise. Iya, kau pun ada ni pula Fiji ke? Kiri ka kosa noria ni kos? Ya, lego. Kaya sebangki ay noru ko nepe. Una nora pula Fiji kana ay pula tini pepe ke. Wedi na konta kain tamara ka de bubus. Digo, atau ba yeye bubus o yeye ya? Gitu, seperti kaya dia kakak aku di hari ke. Dimisi na menin dan sin tokara dia bubus, so pun na veteran kana simrara vera sus. Yo din nawa. Obre kana bang control ke. Timnya na tanrang kana konora timnya. Jai ka kukureira mane. O yang ati timnya ngari. Nandiritai. Kakauringa be. Vera kani mana kira asa yang roba yang na kinora kita kanya ni betanang kalian ora ti seksi. Vai rin gay kakami. O pun tegi no sa ngaya re bo me yare. Yi o kanya me no kes. Ya ka kukureira na vede mananga. Bonani. Ya ka kukurei me. An kan mai mami form sa kanya pa. Pa yang ne tena ngia. Aki apa ya waki na ko te check-in ni karokwa ay apenin sa roya roya. Awame ngo kiria ya usu himaina riero ko te wani kipe. Ni Denise yo kiria na usu ka to ka yon ya truck yan te no ni kai te wana. Amen ka wari ya kiki. Denise, yo wara ya tena ngin nane ke. Kanya ko pantari ngate bebe tena konte wani kita mai kai. Ngai yan yan ti. Eso me roko sos. Pa yoni ka wai me. Kari ke to kam. Ngai yan. Oh, hello, sos. Kwa pa kaya? Ya. Buka katanya kayo nung wekan eh, yang kibera beta kwas. Istak ka yon to kusui me. Teleponi ya mami pa yana kana ko meya. Timela te makaya ni meya kiriri kana telepon. Aya pun meya me tinap. Eran kakai na do. Ya, sos. Aw yero ko tawani ki biang ko. Wasta kinti tahini pun kusui yo saka nga. Siguro man kana naro na payapon na kiri ko. Ako ringi ya uteka ki sen song ko kike. Auring apa itangir ko ay mga bakang kaya kituro ko nori ko ang nakina pe kapo miyang kui online kana ko pa online na pa ngayon kain pakantay Itangir ko na pe so wakita ka nga pa yung am tiya kan ka penyo ya katayen ka rin online ka na ada nga na ito ko kike. Passengers of flight ST86 Tarawatunendi, please proceed for final checking.
before departure. Passengers of flight ST86 Tarawatunendi, please proceed for final checking before departure. Thank you. 야, 다라네랑 보질 있나고? 데디, 마미. 야, 안지 어딘 나고? 니 벤노? 야, 야부어 우타 있나고? 야부어 우타 있나고? Ikuwa wa anya na si. Iwara na. An kapu meniin ba enang nako. Din na kon titapon tatani. Aw na may mo na si pan na koni ko. Imain na ko. Uringi yara riri. Aw di metu ka koni mek. Ko ngorai na. Kana ko ro ko ibisi. kita ka nga deti. Nasiw, na may kay. Uring nga ratayakan diri na ko yung. Uring nga, aring ka na iyam ka nga nga ikaw ko kikuna watang yay. Ori ita kimatama Amerika rawan titataro. Paya na nangani ko kawayim oraw nanom. Kukunan dita kinakuiray bukini kay nanom. Pas di metu ang tawroy bukim. Tekiroy manangam nasiw. Ori nga, pasirang intangirip. Ora pa mami. Intangirin kami yo. Ansi, ya narang misirin kami. Kamdara pa na iboto kang ko'y biyangko. Ang ko'y ni Benno. Kung ano ba ipobogiam na ko yam karway kayo. Ringan tita bogia ro kala tenan. Arin doon na ro kaki. Kaya lang na no kawagi. Harin na ko basin sa ay kamais. Awari hapen hindi katiyak ang kain nanon tita punta tani nga tawroin tawani kipa ibukiya. Ni karokwa ya aswanga kipa ako na kon tawani kipa. Arian na kon tawani kipa. Amen tatandi ka ni kapu na ko ya yausu ay ka astu ko imuya. Hapen ni metaran ran te ay kay ngiyata ben tamarage ni kain tamarage tawani kipa. Amen ngaki na kon nanon tawani kipa. Welcome aboard. Please proceed to your seat. Hey, ay may tururo ay buyaran ng Fiji Airways. Ya saron. Aka ba saro ka po in meong akikay? Meong anak ko na ningi eritay. Meong ano numaru. Yak, iyang waka na kwa kinda na nukawag yung ki. Anong tawagan na no, ki? Una kata kaya eritay. Iraw am sit namba. Ni, antay ka kapakaboy. Nasipo kayo mo. Nakakanta tayo pa, iyang hawa kayo takatsak. Excuse me, ma'am. Ni, ay kamatam ki. Unang kakabay nang may amagi ki. Ayabon na ko may tiyan niya. Aka mo sinang narirong? Oh, hello. How can I help you, sir? I was just looking for my seat. It's 15B. Oh, it's on your left, sir. Yours is in the middle. Denise, yung wana na dete ni metang eritay miyang kay. Ya, nito ka. Walang kaprari ka rom ki. Wow. Eh, nga yaro ko na kain takatya ka. Ngiyapen nito ka basin sa. Open siya na megin niya mo po rin iraw yata yay kay. Kaya ya pa ato kan tuwan ki be pubra kay. Awata ya na be panang na kung kain day niyang wari ken na ya pa. Ari awayakin na.